Hi guys, good evening po. Magandang gabi po sa inyong lahat. Hello, hello, hello. Madilim po dito sa amin. Maraming salamat po sa mga nag-subscribe ng aking YouTube channel. Thank you very much. God bless you all. Kung sakaling ikaw ay lalayo, dalhin mo na rin pati ang puso ko. Sana po ay patuloy niyo pong panoorin ang aking mga videos. Kahit po yun ay mga simple lamang. Please subscribe my YouTube channel. Ano? Sabi na hello guys. Magandang gabi po. Welcome to my live. Ano oras mo? Kaya ibigay mo na. Wala nga banana. Ang aming Christmas bonus. Pati na ang 13-month pay. Para lahat okay na okay. Sa tuwing darating ang Kapaskuhan, ang Christmas bonus aming inaasahan. Sa mga kumpanyang pinagtatrabahuhan, tunay natin itong kailangan. Pasko na, sinta ko, hanap, hanap kita. Bakit magtatampo? Linisan. Merry Christmas po. Merry Christmas guys. Bye-bye. Wala na po akong load.